Hello po! Ako po si Daniel. Welcome po sa aking 7th CSS Tutorial Tagalog version. Ang topic po natin ngayon is about margin. Okay? So, start na po. Okay? So, ang gagawin ko po ngayon is lalagyan ko ng margin ang paragraph. Okay? So, margin. Gagawin ko po siyang 40 pixel. Okay. Save. So, tingnan po natin. So, ito po yung ating paragraph. Okay. So, tingnan po natin. Refresh. So, ayun po. Yun po yung nangyari. Okay. Meron po siyang margin na 40 pixels. Top, right, left, and bottom. Okay. Ika-copy ko po yung dito sa index.html yung isang paragraph. Okay. Gagawin ko pong dalawa. Okay. So, save. Refresh. Okay. So, itong paragraph na to, dahil same ano po sila, same paragraph po sila, isa lang po yung CSS nila. Okay. So, ito po. Para po malinaw, maglagay po tayo ng background color again. For reference lang po. Gawin po nating black. Okay. Tapos, gawin po natin yung color ng text. Palitan po natin ng white. Okay. So, save. Refresh. So, ayan po. Okay. So, wag mo sana kayong malilito sa padding at margin. Okay. Ilalagyan ko po siya ng padding. Padding ng 20 pixel. Okay. Refresh. So, ang pagkakaiba po ng padding at ang margin is, yung pong margin is spacing po yan sa labas ng element. Okay, sa labas ng element. At ang padding po is nasa loob. Okay. Sana po malinaw. Yung padding po, spacing po sa loob ng element at ang margin naman po is yung sa labas. Okay, so margin, top, right, bottom, and left. Okay, so meron po siyang margin na 40 pixel. Okay, so kung gusto nyo pong lagyan dito ng left, okay, left lang, save. So, yung left lang po yung malalagyan. Okay, so by default po kasi, yung margin natin, meron po silang default value. Kaya ito. Okay. So, ang gawin po natin dito, pwede po tayong maglagay ng margin bottom. Okay, tingnan po natin. Control B. Margin bottom. Lagay ko po yung 0 pixel. Okay. Tingnan po natin yung mangyayari. Okay, refresh. Okay, so walang nangyari. Okay. Dahil po yan sa yung top, okay, top meron din siyang default value. So, kailangan margin top natin, margin top is lagyan din natin ng 0. Okay? So, ang mangyayari niyan, ganito ho. Fresh. Ayun. So, yun. Nagdikit na po sila. Okay? So, sana po naintindihan nyo po yung concept niya. So, yung dito sa right niya is, maglalagay din ako.
margin right. Okay. Gawin ko pong 50 pixel. So, ayun po. Okay. So, pwede nyo rin pong gawin sa simpleng paraan tulad po ng ginawa natin sa padding sa pamamagitan ng alisin lang yan. Okay. Margin. Okay. Para nila yung top, right, bottom, and left. Okay. So, top po yung 40 pixel. Right, 40 pixel. Okay. Yung bottom, okay, gawin natin 0 pixel to. Bottom is 5 pixel. And the left is 20 pixel. Okay, so tingnan po natin. Tada! Okay. So, yun na po. Sana po naiintindihan nyo. Maraming salamat po sa panonood ng aking tutorial. Hanggang sa muli, paalam!